So, ngayon mag-unbox ako ng RC boat. Ito yung Volantex SR80 Pro. So, pero bago ko ito i-unbox ay ini-encourage ko kayo na panoorin nyo tong video na to hanggang matapos. Kasi may i-check natin yung laman niya, yung pinaka RC boat, kung may damage ba siya o wala during the shipping period, tulad ng mishandling or any damage sa box. And before ko buksan to ay inaanyayahan ko pa rin kayo na mag-subscribe sa aking channel and samahan nyo ng bell notification para wala kayong mamimiss na mga video sa aking channel. So yun na nga, tulad ng sinabi ko ay ini-encourage ko kayo na panoorin tong video na to hanggang matapos, kasi bago ko i-unbox ay check muna natin yung yung pinaka box nya, guys, kasi may napansin akong parang mga mishandling damage and mga konting parang abrasions and mga konting punit sa box na to. So let's check first the box, my friends, para makita natin yung yung quality ng kung paano i-handle ng courier tong box na to, tulad ng mga ganito, yung mga medyo babasagin. So let's check, kasi may napansin kaagad ako dito, guys and friends, tulad nyan, ayun kaagad oh. So may butas. So di ko alam kung saan nang galing to or kung sinong may kung sino ang responsible nitong butas na to. Yung box lang, I hope yung box lang yung may damage. Tingnan, may butas oh. And may butas, my friends oh. So yun oh, may butas. So sa dito may napansin pa ako dito, yun parang may yung eto, may damage yung plastic niya, and at the same time parang punit din yung yung box niya, yan oh. So parang may damage din na konti oh. Yun, may butas din oh. So yun yung mga napansin ko, kaya yun, ini-encourage ko kayo na panoorin nyo tong video na to hanggang matapos, kasi para sabay-sabay nating ma-witness yung unboxing, at the same time makita natin yung laman niya, kung may damage ba or wala. Kasi eto nga, tulad dito, ayan. So Volantex SR80 pa naman to, yung Pro Edition, Professional Edition, yung niya, yung mga yung rudder nya, yung hardware ay metal lahat. So yun, wala na ako nakitang damage sa kanyang box. So ito lang yung nakita ko, medyo fatal to, yung damage na to, medyo delikado to. Ayan o, parang tinusok eh oh. And then wala na. So yun lang yan, my friends. Ayun, dalawa yung nakita ko, eto, then ayun, eto pa, para may konti pang dito, ayan o. So parang may konting damage pa yung plastic niya, tapos parang niremedyohan na lang ng tape dito, ng packing tape or packaging tape. So yun na guys, and friends, without further ado, bubuksan ko na tong Volantex SR80 Pro version. So let's check this out. Sana hindi damage yung laman niya. So yun na, my friends, binubuksan ko na yung yung wrapper niya, yung plastic wrapper. So by the way, this is ARTR version, or almost ready to run. So yung nakalagay doon is all you need is battery na lang, 14.8 lipo battery, so 5000 milliamperes.
Yun yung recommended battery para tumakbo tong RC boat na to. So ito yung box, my friends. So yun, ito yung damage. So yun my friends. So self-writing SR80. So vector, and my friends, vector SR80 Pro, 60 km/h. Okay, pro racing boat, water cooled motor, auto self-writing, durable unibody hull. So yun, Volantex. So yun, sana lang walang damage yung ano niya talaga, yung pinaka RC boat niya. Vector SR80 Pro. So yun, ganda ng box. So let's check this out, my friends. So ito, nasaan yung opening niya? Oh, ito, may tape pa rin dito. So yun, sana yun nga, sana hindi damage tong box. Ay, sana box lang yung damage niya. Sana hindi kasama yung ano, hindi kasama yung laman sa damage. Ayun. So yun na. So yun, my friends, this is the RC boat. Yun, my friends. So this is the RC boat, my friends. So this is the top cover. Tape pa. And then yung butas sa dito sa ilalim, sana hindi na damage yung pinaka boat niya. Nako, ano to? May damage. Wala. So okay, so this is the top cover, my friends. And then this is the controller. Okay, ilang battery ba ka? Ilang battery? So 4 AA batteries. So yeah, 4 AA batteries. Sana, saka, let's just leave it. So what else do we have here? The boat. Okay, boat stand. Meron tayong boat stand dito. Ayan, boat stand. My friends, user manual. Ayan, user manual, my friends. User manual and the boat. Yun. Ito yung all metal na hardware. And my friends, all metal hardware. Nice. So ito, saan to? Okay. So tingnan natin yung ano. So good thing walang damage, my friends. Ito yung butas dito. Ayan yung butas, my friends, oh. Buti na walang damage dito. Okay, makinis, walang damage. Kompleto lahat, my friends. And then may ano siya, oh. Kasi pwede mong ano dito eh. Pwede yung dalawang 7.4 volts battery. So napakalaki ng motor. Laki ng motor. ESC. Laki ng ESC. So nakatago yung ano, kung ilang, hindi ko makita kung ilang milliamperes yung ESC nya. Yung motor laki. Laki ng motor, my friends. Tingnan mo naman yung motor, oh. Then ayan na nga, yung all metal hardware nya, my friends. Ayan, no. So yung steering, walang steering. Walang rudder. Saan yung rudder? Walang rudder. Ayun, eto. Ayun, i-assemble pa yung rudder. Meron pang ano dito, my friends. Teka,
Meron pang nakatagong ano pala dito. Extra. Ayun. Sabi ko na nga ba eh. Kasi walang rudder eh. Ito. Kailangan i-assemble pa yung rudder. Yan my friends. Ito. Katago. So yun. Bunch of goodies. Yung ay yun no. Rudder. Yun nga. Ito yung rudder my friends. And then yun. So konting assembly na lang my friends, then ready to go na. So yun. Vector SR80 Pro. Very nice, ang laki. So yun, buti na lang walang damage. So thank you for watching, and abangan nyo yung aking maiden run ito.